upload to sa YouTube eh. Okay. Oo, tao mo kami. Di oh. Alim ang laban. Eh, ito malapat eh. Maramihan din dyan, ano eh. Nagsasabong din eh. Nagpapaluan din yan. Na lang eh. Nalagas na yung iba. Sa panay, nalagas na rin yung naiinit na yung panay. Saan naman uli eh. Minutes. Tingnan nyo sa YouTube, PRPC Pangasinan Racing. Globe yung ano dito no boss, yung towers no. Globe Smart. Globe Smart no. Katinig yan. Yun, saan? Malakas pala signal dito. Malakas ang signal dito sa harap na. 2 minutes. Hindi lang 1 minute lang. Larga lang.